Good afternoon mga sano. Dito tayo ngayon sa Ark Hospital ng Agos, Lapu-Lapu City. So, samahan nyo kami sa aming road trip dahil bibili kami ng gamot somewhere. Subscribe para sa nagpapa-check up. So, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa channel natin. At saka mga nag-view. So, please, kung mag-view kayo, mag-subscribe din kayo mga sano. So, palabas na tayo ng Ark dito sa Ark Hospital dito sa Agos, Lapu-Lapu City. So, kakaliwa tayo dyan. Maghahanap tayo ng pharmacy. So, ikot ko kayo dito from Ark Hospital. Magandang hospital to mga sano. So, liliko tayo dito. Lagyan kayo ng ano. So, ito yung Agos Road. Pagkaliwa natin, dyan banda yung J Park. Archipelago. Ano yung... What's an archipelago? It's a group of... It's a group of island. Marios. Wait, kusog ang ulan. Yeah, maulan. Lot of scary. I like you. Gamba. And it's here. It's always me. Ayan yung building, makikita nyo mga sano. Yan na yung J Park. Yan sa kanan. Now, let's go to J-Park and stay there. So stay in J Park, very expensive. Look, how much? Let's wait for ano, promo. It's only for rich. Is it only for rich people? Yeah, for rich people. We're rich. We're not. We are. It's so cheap. It's $1. It's just 900. Diyan sa corner na yan yung J Park. So, But it's raining. so diretso tayo. Can we eat the rain? It's actually good. What is good? Wala bang ibang Mercury Drug sa Lapu-Lapu? Parang meron naman. Kaya Hindi guys. na alam ko. Ayun rin lang alam ko eh. Taka. So, Hello, hinto tayo dyan sa ano, Rose. Rose. Dito, mayroong Rose Pharmacy dito mga sano. Yeah, no parking. Rose! Ayun pala yung Rose Pharmacy. Yun na signage nakita ko. Tangi. Quiet dyan. Wala manasag. Quiet babe, please. Okay. Subscribe. New squad. Nah. Ouch. Let's go. The waves. The waves. The waves. It's coming to explode. Samantha may ano line. Okay, the waves. May tali. Papapahirapan sarili ko. It's striking. It's striking. Park muna tayo. Wala sa Rose Pharmacy, so lipat tayo ng ano, Watson's. 1 hour is 10 minutes. Oh my god, 1 minute. Let's go, go. Ayun si Watson's. Whoa! Oh my god. Someone just repeated. Oh shit. Oh my god. This. Oh my shit. Oh!
anak. Watsons muna tayo mga sano. Opo. Opo daw. Nothing new. Ito nga po yung Datag Maribago mga sano. Barangay Maribago siya, Sitio Datag. Dito. Yan. Ito yan sa kaliwa papuntang J Park going to Marigondon. Saka dito sa kanan papuntang Mactan New Town o Mactan, Barangay Mactan. Lapu-Lapu City. Diyan din yung sa kanan yung papuntang pabalik ka ng airport. Pero pwede rin sa kaliwa pero malayo-layo. Dadaan ka ng Marigondon tsaka Basak papuntang airport or Old Bridge. So sa kanan dito mas pabor sa New Bridge, Marcelo Fernan Bridge. Hinihintay muna namin si Mrs. dito sa loob ng Watsons. So are you okay there? Yung isa doon sa likod makulit. Lalaro lang. Yan dito yung Watsons. Yan. Ayan. May binibili si si Mrs. As in maintenance. So let's go mga sano. Ikot namin kayo sa Mactan New Town. Anong papakain mo sa anak mo? Mayroon nga doon. Palitan mo na. Pwede rin. Pero ako di man ko pwede na. Sige. So ito na yung papuntang Mactan, Barangay Mactan mga sano, pero nandito pa rin tayo sa Maribago. Datag Maribago. Ito yung sa kaliwa. EGI Hotel Resort. Yan. Yan Yan sa kanan. Kanan pala. So punta tayo ng Mactan New Town para makita nyo. So doon na tayo drive thru. Sige. Adobo manok, adobo pork. Pork request ni Marcos. Mas gusto pa niya daw yung kahit anong adobo daw basta hindi na prito. Bad cholesterol. Yeah. Hindi ko pwede. Pengen alcohol. Umay. Yeps. Okay ko, wala ko uric. Good. Dito naman sa kanan mga dito yung White Sands, yun. Tsaka kung didiretsuhin natin to mga 20 meters, yan na yung yan ang road na yan na yung Maribago Blue Water. Ayan. So diretso tayo. Punta tayo New Town. Malog yung Are we going home? After We're going What? to buy. Road trip? I hate the road trip. you hate road trip. Anyway, you cannot play man outside because it's raining. Yeah. Not allowed also. So ano ba yung mga mamaya? Doon sa Wait, look. puntahan mo minsan yung Buti di tayo car wash. Mactan. Sabi ko sa'yo wag muna. Kaya Yung Mactan na food stall. Yun. Mercato? Oo, yeah. Bukas ba? Bukas naman na sila. Na-feature man natin yung Lapu-Lapu, yung sa ibang branch sa Basak. O nga pala mga may dito, yung Mactan Mercato. Diyan sa unahan sa Suong. Barangay Suong din. From Maribago, ito dito na, hanggang dito lang yung Maribago. Sa Suong naman dyan. Ito, Suong na to.
Ayan mo na yung mahal. So ano lang to mga sano, short road trip lang. Trip lang talaga. Try mo ang iPad. Ay, tripod. Dito. Or kanang usa mo, yung pink ba? Pero you have to put it somewhere. Oh. Kailangan pa rin ng ano. Ito naman sa kaliwa, papuntang ano to, Bangkal. So diretso lang tayo. Ayan, liliko si motor. Papunta Bangkal yan. Ayan. Sa kaliwa. Sa, ano nga ba sa Bisaya ang kaliwa? Kuan, wala. Wala. Then to, right. Too is right. Hindi mo pwedeng sabihin wala. It's wala. Ah, okay. Wala. Oh my god! Break window. Ah! Busy yung isa sa likod. What? Hindi ko na pa. So tapat ng Mactan New Town, saka sa tapat niya mayroon nandyan yung Santo Niño Parish. Santo Niño din mga san. How much girl is? Oh, where's where? Sinong kaaway mo na? Not the waves. So weird. Go fast. Listen to the Hindi normal Move. also ang blood Go fast. sugar. Look at Ah, guy. it's good. Normal ang uric, normal ang blood sugar. Yun lang. Blood cholesterol. At least hindi siya mako-complicate. Lagi. Sabi niya nga, hindi ako diabetic. Soong. Need ko rin mag-exercise. Anong recommended niya exercise? Zumba. Mag-zumba na lang sa bahay. Yeah, ano, yung YouTube. Kaya dalig lang daw ako na ano. Dalig ko na itapoy. Nasaan na nga yung ano? Mercato? Forward. Forward pa, no? Bukas ba sila ngayon? Bukas man sila everyday. Para maikot natin itong mga sano natin. Dito sa Soong yun, mga yan, mga sano. Dito. Bago tayo magmaktan. Mayroong mga klase-klaseng kainan doon. Kumbaga isang ano sila. Yan tinawag. Kumbaga sa Cebu City, Sugbo Mercado. Makchang Korean. Yan sa kanan. Seriously, that's flash on. Magkano? Lama? Alakart. Alakart ba yan? It's a vortex. Mas maganda yung Tolyokan. Ay, lagi. Napala. Siya nga pala mga sano, mayroong ano sa Airport Road sa Matumbo. Mayroong samgyupsal doon, unlimited. Antayin nyo na lang pagka ano, search nyo na lang sa channel ko. Wala pa akong link, hindi ko pa na-upload. Ayan mga sano, papasukin natin para makita nyo mga sano. Pasukin natin. Ayan, ito Barangay Soong to mga sano. Ayan, ito siya, ganyan sa itsura mga sano.
Yan. Mercato de Mactan. Mercato de Mactan. Ayan. Oh. Nasaan ba yung entrance? Nandito. Ayan, sige, harap natin. Liliko tayo. Hindi ba tayo papasok, di ba? Oh, hindi ba? Gusto niyo? Gusto mo? Pwede, ako wala akong problema. Wala pa akong kain. Why Okay. not Or right mag-take there? off lang But tayo. guys, Huh? guys, listen to me, guys. Yes, babe. Ayan yung entrance mga ano. There, guys, are you Ayan seeing? siya, oh. Do I Ayan, need ganyan hats? lang siya. Can I have hats? I need hats. Sandali, anak. Wait, babe. It's Nasa so yung kwarta. But I don't like to go. It's so Tama na scary. yan. Ano? Ha? Puputi. Can I? Sandali. I-open din. No, it's scary. Pero lipat tayo. Yan yung entrance mga Okay ano. na, okay na. Tama na. Punta tayo dyan. Si Marius dyan sa'yo. Sa tingnan mo sa side. Okay. Ay, dyan, nag-aatang mo tayo din eh. Ha? Sa'yo na ata. Okay rin eh. Salamat. Usam na diya. Dire. What? Can I come? Where's your mask? I don't have. Remove your glasses. I Give me don't your have glasses, any babe. mask. I don't have any mask. Give me your glasses. So, kuna natin sa loob mga sano. So, magandang hapon sa inyo mga sano. Nandito po na. Payag sila na i-vlog natin. Kasi, syempre naman, ano lang naman yan, katuwaan. Yes. Magandang hapon sa inyo. Ano to? Sige, ito yung. Ikot natin mga. Ayan, si Lulai's Cafe dito. Mga ano nan. Sige, tawa ka na. Hi, sir. Magandang hapon. Okay. So, ikutin natin to mga sana. Huwag doon sa kabila kasi may music. Makapiright tayo. Ayan, dito yan sa Suong, Lapu-Lapu City. Ayan, Diagi ba mo close? Hindi, katong last year. Papaulan lang ako mga sano for the sake of vlog. Ayan, puntahan nyo dito. Ito, Korean. Sige, ikutin natin ang Bagya. Ayos. Huwag ko nag-video dito. Kaya music. Kapoy, sige, edit. Away, edit. Lawas ni. All the way ni. Ay, kwan. Good afternoon. I'll take a video for my vlog. Thank you. Oh, Korean. Dito sa Basak, Subo, Mercado, Lapu-Lapu, walang Korean. Dito mayroong Korean. So ayan, puntahan yung mga ano, especially Korean. Alam ko palit din ng tubig para mabahin. Sige daw, may hapon. So ito, Combo Meal. Ito, Combo Meal, barbecue. May ano, panga. Una panga. May isa pa na, scallop. So dito, barbecue. Balikan ta na. Yan, dessert, shake. So yan mga sano. Hello, good afternoon. Ito ning libreng kuan. Korean. Korean. Mga Korean. Ayan si Jagi Kapbab. Korean. Puntahan niya dito sa Suong. Kung bibili sa ano, Korean food. Kasi sanay na ako sa ano, mga Filipino food. So, stay tuned mga sano. Mga sano, ito si Mom's Korean Food is 169 from here hanggang dito. So, grabe. Dampot-dampot, turo-turo lang kayo mga sano. Just point whatever you want. So, ayan. Ayan, tingnan yan. Sausages. Ayan. Hindi ko na babasahin. Kunan ko na lang. Ayan. Ayan. Sige. Bili tayo dito. Itong hinahawakan ni Dudong, mayroon na siyang rice. Tapos dito natin ilalagay kung anong madadampot natin, anong gusto natin. I will just pick up. Okay. Kukuha lang tayo mga sano. Lagay natin dito sa cup kung anong gusto natin dito. So, mix. Halo-halo lang siya mga sano. Sige, sample tayo mga sano. Kuna natin mamaya. So mga sano, dyan tayo galing mga sano. Hindi natin binidyo masyado sa loob kasi may ano, Guys, may music. Makaka-copyright tayo. Ano sana, it was raining. So alis na tayo mga sano. Tuloy natin tong mini road trip natin.
Tsaka food trip. Mamaya meron naman tayo nakuna ng konti. So ayos na yon. Nandito tayo sa ano mga sano. Suong Mactan Mercato. Oh, yun. Mercado de Mactan. Oh, Mercado de Mactan. So dito tayo, papunta pa rin tayo ng ano mga sano, Barangay Mactan. Yung bandang ano, paninindigan na ko yung ano, paninindigan natin na dadaan tayo sa ano, Mactan New Town. Yan. This is ito yung ano, Suong Maribago Road. Tao. Oh! Yeah. Buti na lang dito nag-car wash. Tabla sana. Yeah, I told you not to. That's cold. This is cold. Ayan na siya Can mga you sano. give me? I'm so cold. Yan. Oh, t-shirt. And then there's more. Can I have that? No, anak. It's wet na. That one is wet. Since kumain na tayo mga sano, chay, pasok ko kayo sa loob. Cold. Halika kayo. Look, Ito yung Mactan New Town. this? Okay. Ayan. Ayan siya mga sano. Ayan. Ayan. Ayan siya, Mactan New Town. Wait, what? May ano dito. May condo, may mga call center. Manasano, we went here to McDonald's when we Yeah, may when it's- McDonald's, may Robinson Supermarket, Starbucks. Yung mga usual suspect natin mga sano ng mga establishment. Watson, 7-Eleven, ganun. Yan siya. Savoy Hotel. Guys, Ayun, I'm Savoy Hotel. Mommy, can you turn? Excuse me. Turn off. Sama lang kayo mga sano. Oh, we open Ayan siya. I turn off. Ayan yung Robinsons na supermarket lang. Kumbaga grocery lang talaga. Why are we going to grocery? Wala man. We're done na. Did you went there? No, a long time. So U-turn lang tayo dito mga sano. Kasi hanggang dyan lang yun yung may ano. Yan lang yung may ilaw ng sasakyan. Opo. Dead end na yan. Na ay napindot dito. Na? Napindot. Na. Yeah. Di ba? Yeah. Umilaw eh. Wala guys. Dapat hindi niilaw, di ba? Napindot nga niya. So balik tayo mga sano. Exit tayo. Ito yung Mactan New Town. Here exactly ang Mactan, Barangay Mactan, Lapu-Lapu. Ginabi tayo mga sano. Sama na lang kayo hanggang ano, hanggang sa bangkal. Doon natin tatapusin tong video. Open na rin pala ang ano dito na alfresco. Al fresco. Are we going to that? Yan yung ano, gate ng Santo Niño Paris mga sano. Dito. So, kaliwa, yan yung papuntang airport. Yung kanan, yan papuntang Punta Inganyo mga sano. Lalahi naman ang ano ang aircon. Ha? Yeah. Check mo. Di ko na nga lang ko.
So ito na yung pag diniretso to mga sano, papuntang airport na yan, papunta Pusok. So dito tayo sa kaliwa. Kasi uwi tayo sa ano, sa Bangkal. So dito tayo. Ayan, madilim siya. So hanggang dito na lang mga sano. Kasi ano na, madilim. Saka galing tayo ng ano, again, Agos sa Arc Hospital hanggang sa Suong, yung ano, Sugbo Mercado kumbaga. So maraming salamat sa inyo mga sano. Magandang gabi at to God be the glory.